Hello at welcome sa Cloud B Movie Recap. Dito makikilala natin si Miles Morales isang binatilyong nakatira sa Brooklyn, habang naghahanda siya para sa pagsisimulang pumasok sa isang pribadong paaralan. Nakatira siya kasama ang kanyang ama na si Jefferson na isang pulis at ang kanyang ina na si Rio na isang nurse, si Miles ay naglalakad papunta sa kanyang paaralan na binabati ang kanyang mga kaibigan sa daan at mga karatula sa kalye na may mga sticker na ginawa niya. Si Jefferson ay nahuli si Miles at inihatid siya sa paaralan sakay ng kanyang pulis mobile. Habang nakasakay sila papunta sa paaralan, nakakita sila ng isang ulat ng balita tungkol kay Spider-Man, si Jeff ay hindi fan ni Spider-Man. Sa sandaling dumating sila, sinabi ni Jeff kay Miles na mahal niya siya, ngunit nabigo itong sabihin muli ni Miles. Pagkatapos ay ginamit ni Jeff ang kanyang radyo upang pilitin si Miles sa harap ng lahat ng iba pang mga mag-aaral na sabihin pabalik ang, I love you, na ikinahihiya niya. Sa pag-aaral niya sa pribadong paaralan halos lahat ng kanyang kaklase ay matatalino, at dito nga ay nakilala niya si Gwen at nagustuhan niya ang biro nito. Ipinakita sa kanya ng kanyang guro ang resulta nito sa pagsusulit kung saan siya ay nakakuha ng zero, Nalaman ng guro niya na sinusubukan ni Miles na huminto sa paaralan na hindi naman pinahintulutan ng guro niya. Pagkatapos ng kanyang klase, pinuntahan niya ang kanyang tito na nagngangalang Aaron, pumunta sila sa isang sekretong lugar kung saan makikita ang mga sining na gawa ni Aaron, dito nga ay sinimula ni Miles gumawa ng kanyang sining at masaya nilang magkasama ginagawa ito, habang pinagmamasdan nila ang natapos na sining isang kakaibang gagamba ang pumasok sa damit ni Miles. Habang kinukuna ni Miles ng larawan ang kanyang ginawang sining, lumabas ang gagamba at agad siyang kinagat sa kanyang kamay, naglabas ito ng likido kung saan kumalat ito sa kanyang katawan, subalit si Miles ay pinagwalang bahala niya lamang ito. Kinabukasan, nagtataka nang napansin niya na umikli ang kanyang pantalon, habang siya ay naglalakad sa paaralan naririnig niya ng malakas na boses sa kanyang kaisipan, maya, -maya ay nakita niya muli si Gwen at siya ay pinagpapawisan ng matindi, Hinawakan niya si Gwen sa balikat subalit, dumikit ang kamay niya sa buhok kung saan hindi na nito matanggal, sa klinik, ginupit ang buhok ni Gwen na ikinainis niya. Dito nga ay hinabol siya ng security dahil nalaman nito na tumakas ito sa dormitoryo ng gabi, sa kanyang pagmamadali hindi niya napansin ang pinasok niyang silid ay sa lalaking security, sinusubukan niyang tanggalin ang kanyang uniforme hanggang sa hindi niya namamule na kaya niyang dumikit sa kisame at sa pader. Siya ay nakalabas sa kanilang paaralan habang naglalakad sa pader upang bumalik sa kanyang silid. Isang comics ang kanyang nakita at hindi siya makapaniwala na parehas sila ni Spider-Man, at hindi maari na dalawa ang Spider-Man sa mundo nila. Dito nga ay sinubukan niyang tawagan ang kanyang tito ngunit hindi ito sumasagot, bumalik siya muli sa lugar kung saan siya nakagat ng gagamba, nang makita niya ito bigla ito nag-glitch na ikinagulat niya. Maya-maya ay nakaramdam siya ng kakaiba, hinanap niya ito, at dahil mas lumakas ang kanyang pandama isang bagay ang tatama sa kanya na agad niyang naiwasan. Dito nga ay nakita niya na nakikipaglaban si Spider-Man kay Norman sa anyong halimaw, sinasabi ni Spider-Man na hindi niya hahayaang buksan ito ang isang portal ng ibang dimensyon, subalit walang pakialam si Norman. Sa paglalaban ng dalawa si Miles ay nadamay at sinusubukan iwasan ang mga atake ng halimaw, habang siya ay tumatakas isang lugar ang nakita ni Miles na nakapagtataka kung ano ang gagawin sa napakalaking lugar na ito. Ilang sandali lang ay nahulog si Miles agad naman siyang narinig ni Spider-Man at mabilis siyang iniligtas nito. Maya-maya ay naramdaman nila ang isa't isa na parehas silang Spider-Man, na inaakala ni Peter Parker na siya lang ang nag-iisa, subalit hindi gusto ni Miles maging tulad ni Peter, sinabi ni Peter na tutulungan niya ito. Umalis si Peter at dali-dali niyang pinuntahan ang isang makina bago mag ang space-time. Subalit nakaramdam siya ng pag-atake ng Prowler, habang naglalaban sila ng matindi bigla na lamang dumating ang halimaw at agad si Spider-Man pinigilan sa pagkilos nito. Inutos ni Kingpin sa mga tauhan nito na pagunahin ang makina, sinubukan siyang pigilan ni Spider-Man subalit huli na ang lahat, ang dimensyon ay unti-unti nang bumubukas sa iba pang limang dimensyon, Ngunit ito ay nagsanhi ng pagyanig sa iba't ibang parte ng Brooklyn at naglabas ito ng kakaibang mga instruktura, hindi nagtagal sumabog ang makina dahil sa hindi pag nito. Sa sumunod na eksena, namatay ang halimaw at natagpuan ni Miles si Spider-Man na nagtamo ng matinding pinsala. Ibinigay ni Spider-Man ang isang USB kay Miles at sinabi na kailangan nitong sirain ang machine dahil ito ay magsasanhi ng pagkawala ng kanyang pamilya at sa lahat ng tao. Nangako si Miles na sisirain niya ang machine. Si Miles ay nagtago, at nakita niya na natagpuan na nila Kingpin si Spider-Man, sinabi ni Peter na alam niya kung ano ang gusto nitong gawin, isang malakas na pag-atake ang ibinigay ni Kingpin kung saan si Spider-Man ay namatay. Mabilis ang pagkalat ng balita sa pagkamatay ni Peter Parker o mas kilala sa tawag na Spider-Man sa Brooklyn na ikinalungot ng karamihan. Kinabukasan, suot ni Miles ang Spider-Man costume na kanyang binili bilang pakikiramay sa pamilya ni Peter Parker. Kinagabihan, dinalaw ni Miles ang puntod ni Peter Parker. Siya ay humingi ng tawad sa nabigo nitong pangako na hindi niya nagawa. Maya-maya lang, nagpakita ang isang lalaki at aksidenteng lumabas ang kuryente sa kamay ni Miles kung saan nawala ng malay ang lalaki. Nilapitan niya ito at dito niya napagtanto na isa itong katulad niya na isang Spider-Man. Dito nga ay pinapakita si Peter Parker na bigo sa relasyon nito kay Mary Jane. At habang kumakain siya isang portal ang lumabas at mabilis siyang hinigup nito dinala siya sa dimensyon ni Miles dahil sa machine collide na kagagawa ni Kingpin. Bigla naman dumating ang dalawang pulis at nakita siya ng mga ito. Dali-dali siyang umalis daladala -dala ang walang malay na katawan ni Peter. Nang magising si Peter ang katawan nito ay nag-giglitch, siya ay nag-iisip ng paraan upang makabalik sa kanyang dimensyon. Habang humihingi si Miles ng tulong kay Peter para ipagpatuloy ang ipinangako niya kay Spider-Man na sirain ang Super Collider, tinanong ni Peter kung saan matatagpuan ang Collider sumagot si Miles na nasa ilalim ito ng Fist Tower. Ipinakita niya ang USB at sinabi ni Miles na kailangan nila nito. Hiningi ito ni Peter at ayaw naman itong ibigay ni Miles dahil nais nice din itong sumama sa pagsira sa machine, ngunit ayaw pumayag ni Peter dahil mapanganib at masyado pang bata ito. Gamit ang sapot niya kinuha niya ang USB sa bibig ni Miles, ngunit nasira ito ni Miles nang magsanay siya sa pagtalon sa gusali. Pinipilit ni Miles si Peter na magtulungan sila sa misyon, subalit ayaw pumayag ni Peter. Dahil sa pagtatampo ni Miles at sa pangungunsensya niya napilitan si Peter na pumayag sa gusto ni Miles. Dito nga ay nagpunta sila sa laboratorio ng Alchemax at sa palagay nila dito nila mahahanap ang impormasyon tungkol sa Collider. Sila ay nagplano kung papaano nila mahak ang computer at ay download ang importanteng mga bagay mula dito. Pagkatapos ay umalis sa laboratorio, Samantala, si Miles ay may iwan at siya ang magiging look-up. Hindi nagtagal nakita niya na dumating si Kingpin sa laboratorio at napagpas siya niya na sundan si Peter sa loob ng laboratorio. Tinanong ni Peter si Miles kung bakit ito sumunod, sumagot siya na nakita niya si Kingpin at hindi na niya hahayaan na may mamatay muli na Spider-Man nang wala siyang ginagawa. Habang pinapanood nila ang pagpapaliwanag ng babae, madaling natandaan ni Peter ang computer password nito. Nang umalis na sila Kingpin sa silid, agad silang lumabas at mabilis na pinuntahan ni Peter ang computer para buksan, subalit si Miles ay hindi makaalis sa pagkakadikit nito sa ilaw, sinabi ni Peter na kumalma siya upang makaalis siya. Si Miles ay bigla na lamang naging invincible ito ay ikinamangha ni Peter. Habang papabalik ang babae itinuro ni Peter ang password ng computer kay Miles habang aagawin niya ang atensyon ng babae. Ngunit tinulak siya ng babae sa isang upuan kung saan inilock nito ang katawan ni Peter Pagkatapos ay kinuhan siya ng DNA, si Miles ay nabigla sa nakitang magulong impormasyon ng computer at naisip na lamang niya kunin nito Habang nakaupo si Peter ang katawan nito ay nagpapatuloy pa rin sa pag-bleach Ang babae ay nagpakilala na siya si Dr. Octavius Lumabas ang apat na galamay nito sa likod at agad siyang inatake nito habang naglalaban ang dalawa si Miles ay nabangga si Gwen habang siya ay tumatakbo upang tumakas. Nang sila ay makalabas ay agad silang inatake ng mga doktor, ibinigay ni Peter ang webshoot niya kay Miles at tinuruan niya itong gamitin sa kanilang pagtakas, maya, -maya dumating si Dr. Ock na agad silang hinabol, hindi nagtagal si Miles ay natuto ng gamitin ang webshoot, ngunit si Peter ay bigla muli nag-glitch kung saan ang computer ay nabawi ni Dr. Ock. Gayunpaman, isang Spider-Woman ang nagpakita at binugbog nito si Dr. Octavius, pagkatapos ay nakuha nito ang computer, siya ay nagpakilala sa dalawa na siya si Gwen, isang Spider-Woman mula sa ibang dimensyon, ipinapakita dito na siya ay naging Spider-Woman sa loob lamang ng dalawang taon, nagawa niyang maligtas ang kanyang ama at talunin ang kalaban subalit hindi niya nailigtas ang best friend niyang si Peter Parker, ngunit habang siya ay nakikipaglaban kay Dr. Oct, isang portal ang lumabas at hinigot siya nito. Ang tatlo ay nagpunta sa tahanan ni Aunt May. Nabigla si Aunt May nang makita niya na buhay si Peter subalit alam niya na ito ay mula sa ibang dimensyon. Nagsalita si Miles na siya ay naroon sa pinangyarihan sa pagkamatay ni Peter. Siya ay humihingi ng tawad, ipinakita niya ang ibinigay ni Peter bago ito mamatay, at tinanong niya si Aunt May kung saan sila makakakuha ng panibago nito. Dinala sila sa sekretong hideout kung saan naroon ang mga gamit at mga iba't ibang costume ni Spider-Man. Maya-maya nagpakita ang iba pang katulad nila, ang isa ay black and white na Peter Parker, ang isa naman ay babaeng anime na may kasamang robot na nagngangalang Penny Parker, at ang isang baboy na si Peter Parker, sila din ay dinala ng portal sa ibang dimensyon na nagnanais na makabalik sa kanilang mundo, ngunit sino sa kanila ang magliligtas sa multiverse, agad na nagboluntaryo si Miles at sinabi na siya na lamang ang gagawa dahil mayroon siyang sinumpa ang pangako, at kailangan niyang tuparin iyon. Ngunit nagdududa ang iba sa kakayahan nito dahil hindi pa ito sanay gamitin ang kanyang kapangyarihan. Sinubukan siya ng black and white na Spider-Man kung saan inatake siya nito at hindi niya naiwasan. Narinig ni Miles ang kanilang pag-uusap at sa palagay nila hindi pa ito handa. Nasaktan si Miles at umalis na naka-unvincible. Binisita ni Miles ang kanyang tito na si Aaron upang makausap sa kanyang problema subalit wala ito sa tahanan nito. Siya ay sumulat para kay Aaron ngunit nakita niyang naroon ang prowler na inakala niyang nasundan siya, agad siyang nagtago at nag-invincible upang hindi siya makita. Kinubad nito ang maskara at nagulat si Miles nang malaman niya na ito ay ang kanyang tito. Agad siyang tumakbo subalit naramdaman siya ni Aaron na agad siyang hinabol, sa kanilang paghahabulan na patigil ang prowler nang magkaroon ng aksidente, at naisip na lamang niya na hayaan ito at sundan. Si Miles ay bumalik sa tahanan ni Aunt May at ipinalam sa kanila na ang Prowler ay ang kanyang tito. Maya, maya ay nakaramdam sila ng kalaban at napalibutan na sila. Hindi nagtagal ang dalawang grupo ay nagsagupaan para makuha ang goober. Ang paglalaban ay nagsanhi ng pagkakasira ng bahay ni Aunt May hanggang sa umabot na sila sa labas ng tahanan. Nang makuha ni Miles ang goober siya ay tinarget na ni Prowler upang kunin ito sa kanya. Subalit sa pagtakas ni Miles agad siyang nahuli nito tinanggal niya ang kanyang maskara at hindi makapaniwala si Prowler sa nakita niya, inutos ni King na patayin niya si Miles ngunit hindi niya ito kayang gawin, si Aaron ay agad na nakatanggap ng bala ng baril mula kay Kingpin, umalis si Miles sa lugar at daladala ang katawan ni Aaron na nag-aagaw buhay. Dito nga ay sinabi ng kanyang tito na humihingi ito ng tawad dahil nabigo siya, at kailangan lang ni Miles magpatuloy kung sino na siya ngayon. Natagpuan sila ni Jeff, at ginamit niya muli ang pagiging invincible upang takasan nito. Umiyak si Jeff nang malaman niya na patay na ang kanyang kapatid. Sa kanyang dorm, si Miles ay sinisisi ang sarili sa pagkamatay ni Aaron, dumating sila Peter upang pagaanan ang pakiramdam at ipaunawa na sa kanya na hindi lang siya ang nawala ng minamahal sa buhay. Maya-maya ay pumasok ang kasama ni Miles sa silid, agad silang dumikit sa kisame subalit nang makita sila nito, ito ay nawala ng malay. Si Peter ay nagpaalam kay Miles dahil ang tanging naiisip na lamang ni Peter ay siya ang magsasakripisyo para mailigtas ang kasamahan nila. Subalit hindi pumayag si Miles at sinabi na mamamatay ito kung siya ang gagawa. Hiningi ni Peter ang guber kay Miles ngunit sinabi nito na handa na siya sa misyon. Isang bigla ang pag-atake na ikinabagsak ni Miles, inutos ni Peter na maging invincible siya, kung ito ay magagawa ni Miles papayag siya na sasama ito. Hindi nagawa ni Miles ang inutos ni Peter siya ay tinali sa upuan. Sa oras na ito si Miles ay nagconcentrate kung saan napalabas niya ang malakas na kuryente na sumira sa nakatali sa kanya. Dito nga ay bumalik siya sa hideout, sinuot niya ang costume at ito ay kinulayan niya ng itim, si Miles ay handa na sa kanyang sarili. Siya ay tumalon sa mataas na gusali at nagsimula siyang gamitin ng webshoot kung saan masaya siyang nagswing sa mga gusali. Sila Peter ay nakarating na sa ilalim ng Fist Tower at nakikita nila na magsasagawa si Kingpin ng bagong pagbukas ng Dimension, ito ay muli nagsanhi ng pagyanig ng Brooklyn at paglabas ng kakaibang instruktura. Nang ilalagay na ni Peter ang Goober, nakaramdam sila ng panganib kung saan nagpakita ang kanilang mga kalaban at inaatake sila, habang hawak ni Dr. Oxy Peter, inatake ni Miles ito sa anyo niyang Invincible sunod-sunod niyang inundian ng suntok ang pugita. Nang mailigtas ni Miles si Peter, ito ay natuwa at pinagmamalaki siya na nagamit niya ng maayos ang kapangyarihan niya. Ngunit ang Collider ay patuloy pa rin sa pagbubukas ng dimensyon kung saan ito ay mas lumala. Sa sumunod na eksena ang iba pang mga Spider ay nakikipaglaban sa mga tauhan ni Kingpin, dito naman ay pinagtulungan nilang tatlo si Dr. Ock hanggang sa tamaan ito ng truck. Nang mapabagsak na nila ang mga kalaban, mabilis na pinuntahan ni Miles ang machine. Siya ay nagpakitang gilas sa dalawa na ikinamangha nila. Dito nga ay nailagay na ni Miles ang goober, una niyang nabuksan na portal ay kay Penny, ang sumunod ay kay Peter Black and White pagkatapos ay kay Peter Porter, sumunod naman na portal ay kay Gwen, ngunit nang si Peter na ang susunod, nakaramdam sila ng panganib kung saan galit na galit si Kingpin sa pagkasira ng kanyang plano, sinugod nila ito ngunit hindi pumayag si Miles na may iwan si Peter sa mundo nila, pinabagsak niya si Peter nagtiwala at hinayaan na lamang ni Peter na si Miles ang haharap upang labanan si Kingpin. Dito nga ay nagtuos sila, madaling naiiwasan ni Miles ang mga bala ng baril nito. Habang sila ay naglalaban sa tren na huli ni Kingpin si Miles, bibigyan na sana niya ito ng isang suntok ngunit lumitaw ang magina ni Kingpin sa ibang dimensyon kung saan umalis ito sa takot. Nagpatuloy muli ang kanilang paglalaban ng matindi at ito ay nasasaksihan ng kanyang ama na si Jeff hanggang sa ang bawat pag-atake ni Miles ay wala ng epekto kay Kingpin at napabagsak siya nito. Nakita niya ang kanyang ama na sinasabi na bumangon siya. Bumangon muli siya at hinawakan niya ito sa balikat at nagpalabas siya ng malakas na kuryente kung saan pinatalsik niya ito. Tumama siya sa masina na nagpahinto sa paglabas ng dimensyon. Ang buong Brooklyn ay muli bumalik sa dati nitong itsura. Dito nga ay niyakap ni Miles ang kanyang ama, na nagtataka ito sa kinikilos nito. Ang masamang plano ni Kingpin na kunin ang mag sa ibang dimensyon ay nabigo. Siya ay tinalo ni Spider-Man. Ngayon ay may bago ng Spider-Man sa kanilang mundo na nagngangalang Miles Morales, at siya na lamang ang nag-iisang Spider-Man sa dimensyon niya. Ang lahat ay nakabalik na sa kanilang dimensyon ng ligtas. Dahil sa pagiging Spider-Woman na pagtanto niya na nag-iisa lamang siya hanggang sa makilala niya si Miles Morales at nadiskubre na hindi lamang siya nag-iisa, Bago pa makilala ni Gwen si Miles ay mayroon siyang best friend na nagnangalang Peter Parker. Si Peter ay pansamantalang nagtatrabaho sa Daily Bugle at nagko-cover ng isang kwento ng Spider-Woman. Sa paaralan ay palaging binubuli si Peter ni Ned Leeds. Uminom si Peter ng berdeng likido kung saan siya ay naging malaking butiki at nais maghiganti kay Ned sa pambubuli nito sa kanya. Nang makita ni Peter si Ned sa prom ay agad niya itong inatake pinigilan siya ni Gwen at naglaban silang dalawa hanggang sa mapabagsak niya si Peter. At dito niya nadiskubre na ang butiki ay si Peter. Bago bawian ng buhay si Peter ay sinabi nito na nais niyang maging iba tulad ni Gwen, at sinabi din ni Peter na alam niya na si Gwen ay ang Spider Woman. Habang nagluluksa si Gwen sa pagkawala ng kanyang kaibigan, dumating ang ama niyang pulis at inakala na pinatay ng Spider Woman si Peter Parker dahil dito binalita na papahabain pa ang paghahanap sa Spider Woman upang mapanagot ito sa batas. Pag uwi niya ay ipinalam sa kanya ng kanyang ama na magpapahinga muna sila sa kaso ng Spider Woman at sa susunod na lamang nila huhulihin ito, nakatanggap ng tawag ang kanyang ama para magtrabaho matapos ang isang ulat tungkol sa pagpasok ng buwi tray sa Guggenheim Museum, nang marinig ni Gwen ito ay agad sinuot ang suit at umalis upang tumulong, nang makarating na siya sa pinangyarihan si Gwen ay sinaputan ng mga pulis at pinasok niya ang museum. Dito na niya natagpuan ang buwi train ngunit hindi nito inaasahan nang makita niya ito dahil pinaghihinalaan niya na ang buwi train na ito ay mula sa kahalili na dimensyon. Naglaban ang dalawa subalit walang laban si Gwen sa buwi train at inipit siya sa pader. Aatake na sana ang buwi train ng huling pag-atake. Isang portal ang bumukas at isang nakamaskara ang nagpakita. Iniligtas siya nito at ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang Miguel O'Hare mula sa ibang dimensyon, ipinaliwanag niya na pinamunuan niya ang isang piling strike force na nakatuon sa seguridad ng multiverse, si Miguel ay nagpasalamat sa collider ni Kingpin dahil dito ay kinailangan ng kanyang koponan na linisin ang kalat na gumawa ng isang butas na malawak sapat na para sa mga taong tulad ng buwi tray upang matamaan ito at mapunta sa maling dimensyon, sila ay nakipagsapalaran at kailangan nilang ibalik ang lahat sa kung saan sila nabibilang na dimensyon bago mag-collapse ang time at space, nilabanan nila ang buwi Trey subalit nahirapan silang matalo ito, kaya humingi ng backup si Miguel kay Layla at maya maya ay dumating ang isang babaeng spider woman na nakamotor na nagnangalang. Jessica, inatake niya ang kalaban at napatalsik niya ito, pinagtulungan nila ang buwi Trey ngunit nakapaglabas ito ng atake at tinamaan nito ang helicopter? Nakita ni Gwen ang kanyang ama kasama ang ibang mga sibilyan at patungo ang pabagsak na helicopter sa kinaroroonan nila. Agad siyang gumawa ng paraan upang mapahinto ang pagbagsak nito. Tumulong din si Miguel at Jessica at sa wakas ay napahinto nila ito at nahuli nila ang buwi tray. Habang nagpapahinga si Gwen ay bigla na lamang dumating ang ama niya na nakatutok ang baril nito at sinabi na sumuko na ito. Dahil dito napilitan si Gwen na tanggalin ang maskara at ipinakita ang sarili na ikinagulat ng kanyang ama, Ngunit nanaig pa rin ang pagiging pulis niya at pinapasuko ang anak niya, sinabi ni Gwen na hindi niya alam na si Peter ang nakalaban niya at hindi niya ito pinatay. Isang device ang binato ni Miguel kung saan natrap nito ang ama ni Gwen, pagkatapos ay inimbita ni Miguel na sumali si Gwen sa kanilang grupo. Sa Brooklyn, kung saan si Miles Morales ay higit ng isang taon na bayani sa kanilang syudad bilang Spider-Man, subalit isa na namang kalaban ang nagpakita na tinatawag na Spot, Pumasok siya sa isang convenience store na sinusubukan nakawin ang pera mula sa ATM machine. Siya ay may abilidad na buksan ang maitim na lagusan. Bago pa niya makuha ang ATM machine ay dumating naman si Miles. Nahirapan siyang labanan ito dahil sa mga butas nito sa katawan kung saan tumatagos lamang ang mga atake niya. Habang nakikipaglaban siya kay Scott ay nakikipag-usap naman siya sa kanyang ama dahil sa hindi pa si Miles dumarating sa kanilang appointment. Nakagawa naman ng paraan si Miles upang maitali niya ito at mahuli. Dito nga ay nakarating na si Miles sa kanilang appointment nang suriin ng officer ang grado ni Miles ay nagalit ang ina nito nang malaman na mababa ang grado ni Miles sa subject na Spanish kahit pa na half Spanish siya. Ipinaliwanag naman ni Miles na kaya mababa ang kanyang grado dahil sa mga naliban niyang mga klase. Hindi naman makapaniwala ang mga magulang ni Miles nang malaman ito dahil sa matalino ang anak nila. Nagsalita ang officer na maari pang masagip ang grado ni Miles at ang sitwasyon nito. Nang malaman ng ina ni Miles na gusto nitong mag-aral sa New Jersey ay tumutol ito dahil sa masyado itong malayo, ipinaliwanag ni Miles sa kanyang magulang na ang Princeton ay ang pinakamahusay na quantum researcher sa bansa at naniniwala siya na ang pag-aaral doon ay makakatulong sa kanya na malaman kung paano maglakbay sa ibang dimensyon, bigla naramdaman ni Miles ang presensya ni Spot at nakita niya na nakatakas nga ito, kaya agad siya nagdahilan sa kanila upang umalis, agad niyang hinarap si Spot, at dito nga nagkaroon ng paglalaban ng dalawa, samantala ang ama ni Miles ay hinabol din si Spot upang tulungan si Miles hanggang sa mahuli nga nila si Spot. Bigla naman naglabas ito ng lagusan kung saan pati ang ama niya ay natangay nito papunta sa lugar na Alchemax. Sinabi ni Spot na siya ang lumikha kay Miles at kung bakit ito naging Spider-Man? Habang ginawa naman ni Miles ang taong ito bilang Spot, Ipinaliwanag niya na siya ay dating nagtatrabaho sa Alchemax na isa siya sa nag-imbento ng collider na nagdala ng gagamba mula sa ibang dimensyon na tinatawag na Earth-42, si Miles na ay tinagat nito at nabigyan siya ng kapangyarihan ng gagamba, nang mapasabog ni Miles ang collider ay naroon siya at ito ang dahilan kung bakit naging ganito ang itsura niya, dahil sa insidente na iyon ay nawala ang kanyang trabaho at higit sa lahat ang kanyang mukha, Napuot sa galit si Spot at bigla niyang inatake si Miles ngunit aksidente niyang nasipa ang kanyang puwet kung saan nahulog siya sa sarili niyang wormhole Natagpuan ni Spot ang sarili sa isang hindi pamilyar na space, sinilip niya ang bawat wormhole at nadiskubre na kaya niyang maglakbay sa ibang dimensyon At dito niya napagtanto na may kapangyarihan siya ng multiverse Samantala, ang Peter sa Earth-13122 ay nasaksihan ang pagpapakita ni Spot sa dimensyon niya Agad niya itong pinagbigay alam kay Miguel Samantala si Miles ay nagmamadaling umuwi para sa party dahil sa papalapit na ang promosyon ng kanyang ama bilang police captain Ngunit bago siya makauwi ay hinarap niya muna ang mga kalaban sa daan kaya ang mga magulang niya ay nagagalit na sa kanya dahil late na naman ito Nang makarating na nga si Miles ay pinagliten siya ng mga magulang niya at nagdududa dahil sa kinikilos nito na tila may nililihim sa kanila Kaya sinabi ng kanyang ama na grounded siya Umalis si Miles at pumunta sa kanyang silid at nakinig ng musika. Bigla na lamang lumabas si Gwen mula sa portal. Nagulat si Miles sa pagbisita ni Gwen. Niyaya naman ni Gwen si Miles na mamasyal sa syudad. Agad naman na pumayag si Miles kahit pagrounded siya. Ipinaliwanag naman ni Gwen ang pagsali niya sa isang samahan ng mga spider at kung gaano na siya katagal na miyembro ng grupo. Habang sila ay nag-iikot sa syudad ay bigla na lamang nawala si Gwen sa paningin ni Miles, dito nga ay nakita na ni Gwen si Spot at naglagay siya ng surveillance camera sa tapat ng tirahan ni Spot. Dito nga ay nagkausap sila ni Gwen at ipinakita ang isang uri ng relo na kayang pumunta sa ibang dimensyon, nais ni Miles na magkaroon nito dahil maari na niyang mabisita si Gwen, subalit tumanggi si Gwen dahil ayaw niya itong mapahamak. Matapos makilala ni Gwen ang mga magulang ni Miles ay umalis na ito, dahil dito nalungkot si Miles at di alam kung kailan niya muli makikita si Gwen, nilapitan siya ng ina niya at sinabi na habulin niya si Gwen at nakiusap ito na huwag siyang mawawala. Binalikan ni Gwen ang tinitirhan ni Spot kung saan ay nawasak ang lugar. Ginamit niya ang device upang i-replay ang nangyari sa apartment. Dito nga ay lumabas na si Spot ay gumawa ng maliit na collider upang makabuo ng marami pang Spot at makapaglakbay sa iba pang mga dimensyon. Hinamusta ni Jessica si Gwen sa mission nito. Nagalit si Jessica nang malaman niya na binisita nito si Miles sa halip na tumuon ito sa misyon niya. Inalam ni Layla kung nasaan na si Spot at napagalaman niya na sa lokasyon ito sa Earth 50101 kaya agad silang gumawa ng portal. Bago umali si Gwen ay nagpaalam siya kay Miles ngunit hindi niya alam na nasa harap niya lamang ito. Nagdadalawang isip si Miles kung susundan ba niya si Gwen o mananatili sa kanyang mundo. Hindi nagtagal ay napagpas siya niya na sundan si Gwen. Nang mahuli na ni Gwen si Spot ay bigla na lamang nagpakita si Miles at nais niyang tumulong dahil dito na abala si Gwen at nakatakas si Spot. Maya-maya ay nagpakita ang Spider-Man sa dimensyon na ito na nagnangalang Predator Probocor, hinabol nila at nilabanan si Spot subalit nahirapan silang talunin ito, hanggang sa marating ni Spot ang Alchemax. Nang nasa loob na si Scott ay gumawa siya ng barrier upang mapanatili ang mga spider sa labas at hindi siya maistorbo sa kanyang ginagawa at matapos ang collider sequence, sinusubukan naman nilang sirain ang harang, ginamit ni Miles ang kuryente niya subalit hindi ito sapat para masira ang harang hanggang sa dumating ang isa pang rakistang Spider-Man na nagnangalang Hobie, nilabanan nila si Scott ngunit nagawa pa rin ni Scott makuha ang enerhiya ng collider, Nakita ni Miles ang isang pangyayari kung saan ang ama niya na nililigtas ang bata mula sa pagbagsak ng gusali, bago umalis si Spot. Ang mga nakita ni Miles ay ang hinaharap nilang dalawa at sinabi nito na kukunin niya ang lahat kay Miles tulad ng ginawa nito sa kanya. Dali-dali silang umalis sa gumuguhong gusali, sa labas ay iniligtas nila ang mga sibilyan sa gumuguhong mga gusali, nasira din ang tulay kung saan nakasakay ang minamahal ni Previtor na si Gayatri sa bus, Agad niya itong iniligtas subalit ang ama ni Gayatri ay nasa panganib na iniligtas ang isang bata. Nakita ito ni Miles upang tulungan at pinigilan siya ni Gwen subalit tinuloy pa rin ni Miles ito hanggang sa mailigtas niya nga ang police captain. Pinalakpakan sila ng mga tao at nagpasalamat si Previtor kay Miles, subalit kahit pa nagawa nilang mailigtas ang mga tao ay nagkaroon pa rin ng mas malalang problema ito nga ay ang paglabas ng quantum hole sa ibaba ng syudad. Dumating naman si Jessica kasama ang iba pang mga Spider-Man sa pinangyarihan upang mapigil ang paglala ng sitwasyon. Inanyayahan ni Jessica ang tatlo na pumunta sa headquarters sa Nueva York sa Earth-928. Namangha si Miles nang makita niya dito ang napakaraming tulad niya sa ibang dimensyon. Naroon din ang mga kalaban na nakakulong upang ibalik sa kanika nilang dimensyon. Dito nga ay nakilala na ni Miles si Miguel ang pinuno ng samahan ng mga spider, Agad siyang nagalit kay Miles dahil sa ginawa nito kaya nagkaroon ng bagong wormhole. Nagpakita naman si Peter Parker mula sa ibang dimensyon kasama ang anak niya. Masaya si Miles nang makita niya muli ito. Sinabi ni Miguel kay Miles kung bakit ito nagagalit. Dahil sa nagambala ni Miles ang kaganapan sa kanan na dapat mangyayari sa bawat kwento ng Spider-Man, inilarawan niya sila bilang ang koneksyon na nagbubuklod sa kanilang lahat. Ipinakita nga niya kay Miles ang mga kapalit ng pagiging Spider-Man nila na lahat sila ay nawala ng mahal sa buhay, sinabi ni Miguel na ang pagliligtas ni Miles sa police captain ay kailangan mamatay sa kaganapan na iyon subalit hindi ito nangyari dahil sa ginawa ni Miles, na bago niya ang kwento ni Previter dahilan ng pagkasira ng dimensyon. Upang maintindihan ni Miles si Miguel ay nakagawa din ng pagkakamali ng masira niya ang kaganapan sa kanin matapos niyang matagpuan ang isang mundo na mayroon siyang pamilya. Subalit nang mamatay ang Miguel sa mundong iyon ay napagpas siya niya na palitan ito. Inakala niya na hindi ito mapanganib hanggang sa isang araw ay ang buong dimensyon ay nasira at ang ang lahat ay namatay. Kung masisira nila ang kaganapan at mailigtas nila ang mga captain, lahat ay mawawala at ang lahat ng network ng Spider-Verse ay magkukulaps. Dito na napagtanto ni Miles na ang kanyang ama ay malapit ng maging captain sa darating na dalawang araw, kaya sinabi niya kay Miguel na pabalikin siya sa kanyang dimensyon ngunit tumanggi ito dahil kailangan itong mangyari. Ipinaliwanag ni Peter kay Miles na kung hindi dahil sa pagkamatay ni Uncle Ben ay wala ang lahat ng mga spiders kung nasaan sila ngayon. Subalit hindi ito matanggap ni Miles na hahayaan lamang nila na mamatay ang isang tao para ang mundo ay maging ligtas. Ang mga spiders sa paligid ay sinusubukan ni Miles kumbansihin, dahil hindi pa rin humihinto si Miles ay ikinulong ni Miguel si Miles gamit ang crystal web. Ginamit ni Miles ang kapangyarihan niya na kuryente kung saan ay nasira niya ang matibay na kulungan. Si Hobie naman ay nakahanap ng pagkakataon makaalis sa samahan. Dali-dali naman si Miles umalis upang tumakas at makabalik sa dimensyon niya. Hinabol siya ng iba pang mga spiders at hinarap niya ang mga ito at ang lahat ay nagawa niyang malagpasan hanggang sa marating niya ang tren. Nakarating na din si Miguel sa tren at naglaban na ang dalawa hanggang sa ibinunyag ni Miguel na si Miles ay isang pagkakamali, dahil ang gagambang kumagat sa kanya ay mula sa ibang dimensyon, sinabi ni Miguel na may mundo na walang Spider-Man para protektahan ito, at hindi dapat siya naging Spider-Man at isa lamang pagkakamali ang pagiging Spider-Man ni Miles, dahil kung hindi siya nakagat ng gagamba marahil buhay pa si Peter Parker sa dimensyon nila, sa halip na matay ito nang iniligtas siya nito, at kung maaga lang napahinto ang collider ay hindi magkakaroon ng spot, dito nga ay sinabi ni Miles kay Miguel na inakit niya ang lahat ng spiders upang wala nang magbabantay sa headquarters, ginamit niya ang kanyang kuryente upang mapatalsik si Miguel, Si Miles ay bumalik sa headquarters at palihim na pumasok at ginamit niya ang Invincible upang paganahin ang lahat ng computer, habang abala ang Spider-Bite ay palihim naman na ginamit ni Miles ang machine upang bumalik sa kanyang dimensyon, Dumating si Miguel at sinubukang sirain ang harang, ngunit huli na ang lahat, si Miles ay nakaalis na. Galit na galit si Miguel at sinisisi lahat kay Gwen. Kinuha nito ang relo at pinatalsik na siya sa grupo at ibinalik si Gwen sa dimensyon niya. Sinabihan ni Miguel ang ibang mga spider na pigilan si Miles bago pa masira nito ang kaganapan ng kanan. Si Miles ay nakabalik na sa kanyang tahanan at ibinunyag niya sa kanyang ina na siya si Spider-Man, subalit ang ina niya ay hindi kilala si Spider-Man at tila walang alam ito tungkol dito, maya maya ay nagglitch siya at napagtanto niya na nasa ibang universe pala siya, siya ay napadpad sa Earth 42 na ang gagamba na kumagat sa kanya ay dito nagmula, kung saan ang mundo na ito ay walang Spider-Man, dito sa mundo na ito ay buhay ang kanyang Uncle Aaron at niyakap niya ito ng mahigpit dahil sa sobra niya itong namiss, Niyaya siya nito at dinala siya sa rooftop at nabigla siya nang makita niya ang larawan ng ama na patay na nga ito sa mundo na ito. Maya maya ay inatake siya ng nakamaskara at nawalan siya ng kamalayan. Nang magising si Miles ay nagpakilala sa kanya ang nakamaskara na siya si Miles Morales ang prowler sa mundo na ito. Samantala si Gwen ay nakabalik na sa kanyang mundo at bumalik sa kanyang tahanan. Nagkausap ang magama, sinabi ni Gwen na magaling ang ama niya bilang isang pulis, at sinubukan ipaliwanag na ang maskara niya ay ang kanyang badge at ang nais lamang niyang gawin ay subukang maging mabuti, tinaas ni Gwen ang mga kamay at handa na magpaaresto, subalit ang ama ni Gwen ay huminto na bilang pulis at hindi na ito mahalaga sa kanya dahil mas mahalaga sa kanya ang anak niya. Binigay ng ama niya ang isang bagay na iniwan ni Hobie at ito ay isang relo na kayang maglakbay sa ibang dimensyon, pinuntahan niya ang mundo ni Miles ngunit wala ito doon at napagtanto na si Miles ay napunta sa ibang mundo, kinausap niya ang nag-aalalang magulang ni Miles at nangakong ibabalik niya si Miles. Pinuntahan ni Gwen ang lahat ng kaibigan at tinipo niya upang maglakbay at hanapin si Miles sa ibang dimensyon. Dito na nagtatapos ang pelikula, kung nagustuhan ninyo ay maari lamang mag-iwan ng subscribe, like and share. Salamat sa panunood hanggang sa susunod na video.